Ikarnap na niya sir, nga sakyanan. Ang piyon gini sa pagbalik at bubuo ng patrol car. Cancel po ba sa? Hindi. Magkaan? Ubuyan yung kanuha eh. Bakit siya? Bakit siya? Problem. Oh, teka, dito mo ko, giguko na ako. Dito nagkikantip sa barbecue chips, yan nagikuha. Toy, pick up dito. Ha? Oh, pick up dito sa kuwan ba? Sa may kuwan. Abilis, may abilis. Karnap na sakyanan. Oh, yan nagikuha. Nagsagit gani ang kuwan babay. Kargahan na lang yan. Bangga gid niya oh. Hindi maling tawanan eh. Ako pa na hapit na igo. Giguko na ako dito pas kuwan. Ako may naldo. Simula naman yung balik yan natin, bubalik sa pagkawa ng patrol car ba? Patay. Ito sa to ako eh. Wah, dito na sa may barbecue ni gikuan sa kanan. Oh, gikarnap na niya. Gikarnap niya. Ito nagilot. Eh, magtabang ang tagiya. Oh, karnap na sir. Nya, nano nakabangga na siya dito dapit sa may kuan. Dito sa may abilis. May nabanggaan eh. Oh, nana siya nabanggaan. Guba kayong pick up dito sa may abilis. Grabe, murag GTE oy. Murag GTE oy. Asa na cellphone? Nakakuan ka? Video ka? Dito pa na siya sa may barbecue. Dito mo niya gikuhan sa kinan. Ito sa may andok. Pasa lang ko palihog ka na. Buang tawanan. Dito mo ko sa Robinson. Ikaw nag-google eh? Oh. Pinangay magtabang. Kinsang babay. Oh, babae gikarnap. Ipag na pa yung pick up nga. Napag pick up na banggaan dito. May Cornel Rabilis Real. Ay, yan niya. Ito gani ya bay. Oh, bukod na ako siya. Ito na kay ni abinig ni report nga ito ba?